Kapaingon. Kapaingon. Napuwan ka ba siguro? Magtuwag kumilik. Magpail na po kakandidas eh. Ay, sa eskwelahan na ko. Esmilan, so muna kay kaga. Huwag kayo mo sa barangay. Magpail na po kakandidas eh. Nagtulog ka na ko. Manabot ka. Ano di ba mawala si kagawad na pa minahimos barangay? Wala ra ba ka na honor? Wala ba kay na honor niya? Mabot kang kagawad ha? Nagtulog ka na ko. Ha? Paano na mag-iba? Kung sa mga bagagi ni Mugnangwad ay. Ano na ba na ko? Nakadaog na ba ka sa una ka na maligya kang yuta? Wow, yun na. Nabalik ka. Yung tani ko sa'yo. Bagagi kag naong ba? Di ka maulaw ba? Di ka maulaw is tao. Huwag kinahimos barangay. Magdagandagan ka. Kunya ang budagan ko. Ano nang guot pagkapagdagan? Hindi mo dito. Maghilabot na ako. Di makamasaligan sa barangay. Kasaligan mga sa barangay. Uy. Yeah. Yan. Magjud ka na ako. But-anay. Dahil may but-anay. Lam. Purisyo makaimas barangay waday. Ikaw ba? Ngan masik ka. Maghilabot na ako. Wala na din kasi mo. Ano ka paghilabot? Udagag imo. Kabaloy be ka nga. Ay, motor. Dali. Agpas. Busit na ko. Manawag pagi kag motor ha. Ayan na lagi pagapil-apil. Klaro kayo. Nga naman ito kag gumilig ka. Gaya magkakagnaong. Ay, silabot ako. Yung mula. Gaya kagagnaong. Huwag ito kag gumilig. Gusto ka na ako. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Ay lagi. Ano magbuot? Magbuot. Ay na magpail ba? Maghilabot magka. Nga no magpail lagi ka. Huwag magkakaibalo. Yung magkakita ka kagawad. Sige. Sige ha. Sige. Hindi mo ko ng undangan. Alang, di ba ka maulaw? Hindi ba ulaw? Magbuot na pag-undangan ko. Nga no magdagan-dagan lagi ka. O makinahimos barangay. Baga magkagnaong. Oo. Nga no masok ko magkakatinuod man. Magbuot na pag-undangan ko. Ano magbuot ka? Ha? Tinuod man pod. Ikaw, kung gusto ka, undangan ka mo. Ano mo sige pag-hilabot ako? Ano mo pag-hilabot ako? Oh, tama ka diya. Ibigyo ka na. Dagan. Paro kayo na. Kapangharas ka. Ano ka mangaras? Ikaw, yung kayo nagtulong ako. Magbuot ka. Alak, ibigyo na ako. Nga dili ka magdapat magdagan-dagan. Kaya huwag ka na himos barangay. Undangan ko.